Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Prisco. Taong 1959, Kapatagan, Lanao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pagmamay-ari ng tubuhan itong si Prisco. Bagaman hindi gaanong kalawakan ang kanyang tanim, masaya naman siya doon kahit papaano. Magmula kasi noong bata siya, napakahilig na niya sa minatamis at halos hindi niya kayang mabuhay na wala ang mga ito. Dahil sa mahirap ang pamilyang kanyang kinagisnan, kung kaya tanging tubo lamang ang nagpupuno ng kanyang inaasam. Kapag nasisipat ni Prisco noon na may kalakihan na ang kanyang mga tanim na tubo, tuwang-tuwa siyang putulin ang mga ito sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na nalalapit na naman ang oras ng kanyang pag-aani at paggawa ng minatamis. Kapag naman masyadong bata pa ang mga tubong tanim niya, dumadayo siya sa ibang lugar para humingi ng mga kakao at iba pang prutas na merong matatamis na lasa. Maliban sa pagsasaka sa baryo, tanging yun lamang ang nag-iisang nakahiligang gawin ni Prisco. May mga pagkakataon ding na pagkakamala na siyang mangkukulam sa kanilang lugar dahil sa kakaiba niyang hilig. Ilang beses na din siyang sinabihan ng kanyang mga magulang na wag nang ipagpatuloy ang ganoong gawain pero masyado lang talagang matigas ang kanyang ulo. Sa pagsapit ng buwan ng Pebrero, napansin ni Prisco ang biglaang paglaki ng kanyang mga itinanim na tubo. Habang nililibot niya ang lupain nilang pinagtataniman niya nito, bakas naman ang tuwa sa kanyang pagmumuka habang paulit-ulit na pinag-iisipan kung ano ang gagawin niya sa mga yon. Makalipas lamang ang ilang minutong paglakad, bigla naman siyang napatigil sa kanyang kinaroroonan nang makasilay siya ng isang babaeng sumasayaw sa gilid ng tubuhan. Pagtitig niya sa babaeng yon, bumungad sa kanya ang kulay pula nitong buhok at ang napakaganda nitong ngiti. Habang pinagmamasdan niya ito, labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilanang kusang naglalaho ang babaeng yon sa paningin niya. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ng babaeng yon, sabay abot sa kanya ng isang lubid na animoy itinagpi gamit ang balat ng tubo. Matapos siyang makuha ni Prisco, parang bula namang naglaho ang babaeng yon na siya namang ikinagulat niya ng husto. Dahil sa pangyayari, hindi na siya nag-alangan pang tumakbo papalayo sa lugar sa pagbabaka sakaling baka maligno ang nilalang na kanyang nasilayan. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, sakto naman ang pagsilay niya sa kanyang ama na kausap ang albularyo sa lugar nila. Paglapit ni Prisco sa kinaroroonan ng mga ito, agad namang napansin ng albularyo ang tangan niyang lubid at kasabay nito ang gulat nitong pagtanong sa kanya ng, "Diyos ko, iho! Saan mo nakuha ang bagay na yan?" Matapos namang marinig ni Prisco ang sinabi ng albularyo, hindi na siya nag-alangan pang ilahad dito ang tungkol sa babaeng may mapupulang buhok na kanyang nasilayan sa tubuhan. Nang mapag-alaman ng albularyo ang tungkol sa bagay na yon, agad naman itong inilahad sa kanya ng isang mutya ang bagay na hawak-hawak niya. Bagaman hindi kapani-paniwala ang sinabi ng matanda, pinili ni Prisco na makinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na isang senyora ng mga engkanto ang kanyang nasilayan sa tubuhan. Ayon sa matanda, bibihira lang na magpakita ang ganoong uri ng mga nilalang, subalit kapag nasilayan ito ng isang ordinaryong tao, panigurado, may hatid itong biyaya na halos hindi kayang maunawaan ng karamihan. Dagdag pa ng matanda, asahan ni Prisco na hindi lang yon ang una at huli nilang pagkikita sa kadahilanang nasisiguro nito na maaaring natipuhan siya ng senyora ng mga engkanto.
Matapos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan siya ng albularyo na palagi niyang dalhin ang lubid na yon. Palagi din niyang pakiramdaman ang kanyang sarili ukol sa mga bagay na unti-unting nagbabago sa katawan niya. Maya-maya pa, nang maibigay na nito ang iilan sa mga impormasyong kinakailangan ni Prisco, agad din namang nagpaalam ang albularyong yun sa kanila habang nagwiwika sa kanya ng, Prisco, kapag may kailangan ka, bisitahin mo ako. Hayaan mo, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Sa pagsapit ng hapon, wala naman siyang ibang ginawa kundi pagmasdan ng lubid na yon. Habang hawak-hawak niya ito, nakapagtataka namang hindi niya nakikitaan ng kahit anong interes sa kanyang tangan ang mga taong nakapaligid sa kanya. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala. Kinagabihan, habang nagpapahinga itong si Prisco, muli niyang nasilayan ang babae sa panaginip niya. Ayon sa kanya, payapa noon ang tulog niya nang bigla na lamang niya yung nasilayan na tumatakbo sa tubuhan kasama siya. Masaya sila noong dalawa na parabang matagal na silang magkakilala. Ang hindi lang noon maunawaan ni Prisco ay kung bakit mabilisan na lumilipat ang lugar na kinaroroonan nila. May mga pagkakataong nadadapo sila sa isang puno ng akasya sa loob ng bahay nila at maging sa sentro ng kanilang baryo. Ang iilan sa mga lugar na ito halos bago na sa kanyang paningin kung kaya't hindi niya matukoy kung saang lugar yun makikita. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakbay, ramdam na ni Prisco ang intensyon ng nilalang sa kanya. Sa pagtitigan nilang dalawa, masaya naman yung yumakap sa kanya habang bumubulong ng mga katagang nagbibigay ng lamig sa kanyang kaluluwa. Prisco, matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong ito. Ingatan mo ang sarili mo. Darating ang panahon at magsasama na tayo. Wika ng babae. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglaho sa kanyang kinaroroonan kung saan mabilisan din naman yung sinabayan ng pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan. Sa pagmulat ng kanyang mata, nasipat niyang napakaliwanag na pala sa labas ng bahay nila. Bago pa man tuluyang makabangon itong si Prisco, labis-labis naman ang kanyang pagtataka nang masipat niya ang kanyang kumot na napakaputik. Paghawi niya rito, bumungad sa kanya ang paa niyang napakaraming dahon ng damo na parabang tumakbo siya ng napakalayo noong mismong gabi. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung ipinagsabi sa kanyang mga magulang upang malaman kung ano ang nangyari. Subalit dahil sa wala ding alamang mga ito pagdating sa mga lihim na karunungan at mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kung kaya't wala din yung nagawa para tulungan siya. Upang mabigyan ng kasagutan ang lahat ng mga katanungan ni Prisco, hindi na siya nagdalawang isip ang tumungo sa bahay ng albularyo. Kampante naman niya noong binagtas ang daan patungong baryo sa kadahilanang ang buong akala niya, ordinaryong araw lang yon para sa kanya. Ngunit, nang makadaan na siya sa isang kalaparang sagingang malapit sa paanan ng bundok, doon bumungad sa kanya ang mga kakaibang nilalang na nasa kaanyuan ng mga magsasaka. Kahit may balat kayo ang mga ito, hindi yun nakaligtas sa pagtingin ni Prisco na parabang napakatalas nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga nilalang na yon, halos mapaihi na siya sa kanyang pantalon dahil sa kanyang mga nakikita. Upang hindi siya mapaghinalaan na merong nalalamang kakaiba, pinili niyang magpatay mali siya. Ayon kay Prisco, na habang binabagtas niya ang daan, meron pa sa kanyang lumapit na isang babaeng magsasaka na animoy nakikipaglapit ng loob sa kanya. Panay ang ginagawa nitong pagngisi na parabang hindi nito alintana ang buhol-buhol nitong mga ngipin na naninilaw.
Amoy na amoy din ni Prisco ang napakabaho nitong hininga na parabang kumakain yon ng bangkay ng tao. Ang labis niya pang ikinatakot sa magsasakang yon ay ang kasama nitong asong nakabaliktad ang ulo na hindi inaalis ang paningin nito sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, nang tantanan na siya ng nilalang, pinili niyang maglakad ng mabilis habang patuloy na iniiwasang lumingon sa kinaroroonan ng mga magsasaka. Sa pagdating niya sa sentro ng baryo, bumungad sa kanya ang iba't ibang mga nilalang na namumuhay kasama ng tao. Yon ang unang beses na makasilay siya ng ganoong kaganapan, kung kaya't halos hindi niya maiwasang magtaka kung totoo pa ba ang kanyang mga nakikita. Bagaman labis nang nababahala itong si Prisco sa mga nilalang na kanyang mga nasisilayan, minabuti niya pa ring manatiling kalmado. Yung paa niya nanginginig na, habang yung pagmumukha niya naman hindi na maipinta. Pagsilay niya sa kakilala niyang naglalakad papalapit sa kanya, agad naman itong tinapik ang kanyang balikat, sabay wika ng, "O Prisco, napano ka? May sakit ka ba?" Nang marinig naman ni Prisco ang sinabi nito, wala naman siyang naisagot sa tanong na yon. Para hindi nito maramdaman ang kaba niya sa dibdib, pinili na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad habang nagsasawalang imik. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga niya ang tahanan ng albularyo. Sa pagpasok niya sa bahay nito, agad namang bumungad sa kanya ang matanda na halos hindi maipagkakaila ang labis na pagkagulat habang nakatitig sa kanya. Bagaman nakakaramdam na siya noon ng kakaiba, minabuti niya pa ring maging mahinahon sa mga bagay na kanyang napapansin. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng matanda, hindi na siya nagdalawang isip pang ilahad roon ang kanyang mga nasilayan sa baryo. Nang marinig naman ito ng albularyo, walang pag-aalangan naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa katotohanan sa likod ng kanilang lugar. Ayon sa matanda, hindi lang mga ordinaryong tao ang naninirahan roon, gawa ng ang mismong lugar nila, isa sa mga syudad ng mga nilalang na hindi nakikita. Marami din yung nararamdamang aswang sa kanilang lugar, ngunit pinipili na lamang nitong manahimik. Dagdag pa ng albularyo na hanggat maaari umiwas siya sa gulo upang hindi mapadali ang kanyang buhay sa mundo. Maaaring isang kaduwagan ng mga bagay na sinasabi ng albularyo noon sa kanya, pero kahit papaano, nauunawaan naman ni Prisco ang sitwasyon nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang kakayahan ng mutyang ibinigay sa kanya ng Senyorang Engkanto. Naniniwala ang albularyo, walang kinalaman sa pisikal na lakas ang gamit na yon, bagkus ay nakatuon ang buong lakas nito sa espiritual na anyo. Pansin na pansin kasi ng albularyo ang biglaan niyang pagkakaroon ng matalas na paningin, kung saan nagawa niyang makasilay ng mga nilalang kahit hindi pa mulat ang kanyang ikatlong mata. "Prisco, ipagdasal mong naway mali ang hinala ko ukol sa tangan mo. Sa ngayon, umiwas ka na muna. Heto, kunin mo para kahit papaano may panlaban ka." Wika ng albularyo habang iniaabot sa kanya ang isang pangil na merong palawit. Pagkahawak ni Prisco sa bagay na yon, agad naman niya yung isinuot alinsunod sa utos ng matanda. Maya-maya pa, nang mailahad na nito sa kanya ang mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman, agad din naman siya nitong pinauwi nang sa gayoy magawa niyang makaiwas sa mga nilalang. Bago pa man sumapit ang 5:00 ng hapon, kasalukuyan nang naglalakad si Prisco sa sentro ng baryo. Iniiwasan niya noong tumingin kahit kanino sa takot na baka muli na naman niyang masilayan ang mga nilalang na nagbigay takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang makarating na siya sa dulong parte nito kung saan kokonti lamang ang tao,
Doon bumungad sa kanya ang 3 nilalang na nagbabalat kayo bilang mga ordinaryong magsasaka. Habang nakatingin ang mga ito sa kanya, ramdam na ramdam niya ang masasama nitong mga balak. Upang hindi mapansin ng mga ito ang kanyang kamalayan sa mga nagaganap, pinili niyang magsawalang imik habang naglalakad. Pagdating niya sa kinaroroonan ng 3, bahagya namang natigilan itong si Prisco nang masipat niya ang unti-unting paghaba ng mga kuko nito. Bagaman hindi niya yun nakikita, alam niyang humahaba yon sa kadahilan ng nakakarinig siya ng ingay na animoy umuusling buto. Hindi niya mawari pero malakas ang kanyang kutob na sigurado siya sa mga bagay na kanyang nararamdaman. Nang medyo makalayo-layo na siya sa kinaroroonan ng mga nilalang, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo nang marinig niya ang pag-aangil ng 3. Habang unti-unti siyang lumalayo sa mga nilalang na yon, hindi niya kayang maipagkaila ang mabilis na paghabol ng mga ito sa kanya. Ilang minuto lang dinoon ang lumipas, nadapo na nga siya sa may sagingan, kung saan bumungad sa kanya sa gitna ng daan ang 3 puno ng saging na animoy tumubo lamang doon. Dahil sa wala na siya roong madadaanan, nagpasya siyang kaharapin ng mga nilalang sa pagbabaka sakaling magagawa niya yung makausap ng mahinahon. Subalit, bago pa man niya masipat ang mga ito, bigla naman siyang inundaya ng saksak ng isa sa mga nilalang na yon na siyang naging sanhi upang mapaluhod siya sa lupa. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, doon tumambad sa kanya ang kulukulubot nitong balat na tila bang napakatagal na nitong nabubuhay sa mundo. Ano bang ginagawa ko sa inyo? Hindi ko naman kayo inaano. Dadaan lang ako. Wika ni Prisco habang patuloy na nilalabanan ang kanyang takot. Dahil sa kanyang sinabi, tanging pagtitig lang naman ang nagawa ng nilalang na yon na kung saan dahan-dahan na yung umatras mula sa kanyang kinaroroonan. Nang ilang dipa na lang ang kanilang pagitan, itinuro ng nilalang ang kwintas sa kanyang leeg, sabay wika ng, "May proteksyon ka pala ni Tanda." Kaya pala kanina, parang ang init ng aking pandama sa'yo. Hindi ka naman namin susundan kung hindi mo kami kinalit dahil dyan sa tangan mo. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang dahan-dahang paglapit ng 2 nitong kasama na parabang may naisip na yung plano kung papaano nila pababagsakin itong si Prisco. Nang masipat naman niya ang mga kasama nitong unti-unting pumapalibot sa kanyang kinaroroonan, itinuro niya yun pa isa-isa habang patuloy na pinapakita ang tapang niya. Matapos namang maramdaman ng mga aswang na hindi pangkaraniwang tao itong si Prisco, minabuti nilang lapitan ito ng may pag-iingat. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang napadikit sa puno ng saging nang masipat niya ang isa sa mga ito na walang pag-aalangan na sumunggab sa kanya. Ngunit bago pa man makalapit ang nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan, bigla naman yung napatigil nang makarinig ito ng taong naglalakad sa likuran ng mga saging na kanilang itinanim. Pagsilay nila sa likod ng mga punong yon, tumambad sa kanila ang isang inosenteng magsasaka na agad din namang sinunggaban ng isa pang kasama nitong aswang. Sa pagtarak ng matatalas na kuko ng nilalang sa walang kamuwang-muwang na panauhin, dali-dali naman niya yung kinaladkad patungo sa harapan ni Prisco. Matapos ang pangyayaring yon, halos hindi na niya maatim ang mga susunod na kaganapan. Habang nag-aagaw buhay kasi ang taong yon, walang awa yung sinunggaba ng 3 aswang. Pinagpira-piraso nila ang binti at braso nito na parabang isa yung hayop. Ang labis pa noong ikinatakot ni Prisco ay ang pamamaraan nito ng pagkain ng laman ng tao. Sa pagpapatuloy kasi ng kanyang pagmamasid, doon niya napagtanto na parabang walang mga kaluluwa ang mga halimaw na yon.
Kahit anong gawin niyang pagsipat sa mga mata ng aswang, tila ba wala siya doong nararamdamang kahit anong pagsisisi sa mga bagay na kanilang ginagawa. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, nakarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan na nagsasabi ng mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon sa tinig na kanyang naririnig, hindi niya kailangang mabahala sa mga aswang sapagkat malayo ang kanilang pagitan kung abilidad lamang ang pag-uusapan. Dagdag pa nito na, ang kinakailangan lang gawin noon ni Prisco, maniwala na hindi siya nito matatalo. Yun lang kasi ang kinakailangan ng senyora na napapaloob sa katawan niya upang malaya nitong maipahiram ang kanyang abilidad na tinatangan. Dahil sa sinabi ng nilalang, hindi naman nag-alangan si Prisco na humiling ng lakas sa kanyang gabay. Una niyang hiningi roon, magkaroon siya ng makunat na katawan at halos lakas na maihahalin tulad mo sa 2 toro na baka. Kahit medyo nag-aalangan pa siyang gawin ang bagay na yon, pinilit niya doong maniwala sapagkat alam niya sa kanyang sarili na yun lamang ang kanyang magagawa. Habang paulit-ulit naman yung binubulong ni Prisco sa kanyang katawan, doon na niya nararamdaman ang animoy paggaan ng kanyang binti at pagbigat ng kanyang kamay. Sa paghawi niya sa puno ng saging na nasa likod niya, laking gulat na lamang niya nang bigla yung matumba na parabang naghawi lang siya ng isang patay na damo. Sa puntong yon, doon tuluyang napagtanto ni Prisco na nagkatotoo ang kanyang mga kahilingan. Sa isang iglap, napalitan ng takot sa kanyang katawan ng hindi masukat na tapang. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya kahit sinong demonyo kayang-kaya niyang patumbahin. Pagtitig niya sa 3 aswang na nanginginain, buong puwersa naman niya yung sinunggaban at walang habas na pinaulanan ng kanyang suntok. Ang unang nilalang na tinamaan ng kanyang suntok ay halos hindi na nagkaroon ng lakas na muling makabangon dahil sa puwersahang pagkalas ng wisyo nito sa kanyang katawan. Hindi pa nakontento si Prisco sa ginawa niyang pag-atake at muli siyang humiling sa senyora ng mga engkanto na tigalpuhin ang mga aswang na nagtangka sa kanyang buhay. Matapos yung ihiling ni Prisco, doon niya nasipat ang pagkaparalisa ng mga katawan ng aswang habang pilit yung lumalayo. Dala ng kanyang galit, hindi na siya nag-alangan pang lumapit para tapusin ang buhay ng mga nilalang na yon. Pagramdam niyang tuluyan na niyang napaslang ang 3, sama-sama niya yung inilibing kasama ang biktima ng mga itong pinagpira-piraso sa kanyang harapan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang napansin ang paglaho ng 3 puno ng saging na kanyang ibinuwal sa lupa. Pagsipat niyang nasa maayos na ang paligid, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa kanilang bahay. Habang binabagtas ni Prisco ang daan, labis naman ang kanyang pagkamangha sa abilidad ng mutyang kanyang tinatangan. Doon na niya din napagtanto na malayo sa inaasahan ng matandang albularyo ang kakayahan niyang nadiskubre. Magmula noong nalaman niya ang kakayahan ng kanyang mutya, mas naging madali na lamang ang kanyang buhay habang siya ay tumatanda. Ayon pa sa kwento ni Prisco, na matapos niyang mapaghusayan ang paggamit ng mutya, ni isang demonyong kanyang nakaharap ay hindi tumagal sa laban. Bago siya tuluyang binawian ng buhay, inilahad niya sa kanyang mga anak ang tungkol sa totoo niyang pagkatao. Hindi niya rin pinamana ang mutyang yon sa takot na baka magdulot lang yon ng pagkaganid sa mga taong hindi karapat-dapat na magtanga nito. Pero alam niyo ba, na ayon sa isang dalubhasang albularyong napagtanungan ng anak niya, 1 beses sa kada 1 taon nagpapakita lamang ang isa sa pinakamalakas na mutya na kung tawagin ay mutya ng isang engkanto na isang senyora. Okay,
opinyon ko sa kwento, first time ko lang marinig tong Senyorang Engkanto na to. Ano kaya itsura nito, no? Kasi base sa paglalahad ni Prisco, mapula yung buhok. Parang mukha siyang nakakatakot no? Pero hindi. Iba kasi yung nararamdaman ni Prisco kapag nakikita niya yun Siguro, nakakatakot tong itsura ng Senyorang Engkanto kung hindi ikaw yung pagbibigyan niya ng tinatangan niyang kakayahan. Pero ikaw yung pagbibigyan niya ng tinatangan niya, hindi nakakatakot to sa paningin mo. Kasi unang-una, di naman tumakbo si Prisco di ba? Tapos ang duda pa nung manggagamot, parang inaakit si Prisco, pero parang hindi rin Kasi tingnan nyo sa takbo ng kwento, nagkaasawa siya, nagkaanak siya, pero andun pa rin. Gusto lang siya talaga nung Senyorang Engkanto. Siguro, pag ganun, talagang gagabayan ka hanggang tumanda ka. Hindi siya makakaramdam ng selos, o yung gustong kunin yung katawang lupa mo tas dalhin sa mundo nila. Hindi. Kakaiba to. First time ko tong marinig. Pero baka meron sa inyo dyan na iba na merong ideya tungkol sa Senyorang Engkanto. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.